The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang Opo, oras si mo po ba Cosmo ito? Martinez po ito ng Bicol Tapang Ora mismo. A-action na po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ako talaga, may lalaki talaga yun. Hoy, ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga maragis kayo, ha? Di ba totoo naman? Ano ba ang totoo? Bakit? Apektado ba kayo kung mayroon man akong palit? Totoo naman ah. Bakit? Teka Apektado muna, ba kayo? sandali lang. Maligayang 3 taong anibersaryo sa atin at sa mga masugid nating taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. At isang magandang hapon sa iyo, partner Remy, na live ngayon sa Barangay Taysan, Legazpi City. Partner, magandang hapon! Live din po tayong napapakinggan mga kaibigan sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA Aportabax at Channel 2 sa EBS-CBN TV+. At dahil espesyal ang araw natin ngayon, kasama rin natin sa paghatid ng serbisyo publiko ang ating mga satellite office mula sa NCR, Masbate, Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur at Sorsogon. Maya-maya lamang mga kaibigan, ay live na nating bibigyan ng tugon ang mga problema ng ating mga kababayan sa ating mga satellite office. At siyempre mga kaibigan, sundin lamang po ninyo ang mga naka-plus na mechanic sa inyong screens at baka kayo na ang aming susunod na matawagan mamaya lamang. I-follow ang aming mga social media accounts sa YouTube at TikTok, Ako Bicol Tabang Ora mismo. I-share ang aming live at video uploaded at siguraduhin na nakapublic ang inyong account at mag-iwan din ng comment at reaksyon sa aming live at video uploaded kasama ang hashtag Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mga kaibigan, halos libu-libong istorya na ang ating natunghayan at binigang aksyon sa loob ng 3 taon na pagbibigay ng serbisyo publiko. At ito mismo ang hangarin ni Congressman Saldico na makilala ang Ako Bicol Tabang Ora mismo bilang isang programang maaasahan, mapagkakatiwalaan at sabay-sabay nating tutunghayan ngayon mga kaibigan ang mensahe ni Congressman Saldico. Malugod kong binabati ang Tabang Ora mismo sa kanilang 3 taong anibersaryo na natatanging programa ng serbisyo publiko ng Ako Bicol Party List. Sa loob ng 3 taon, walang tigil ang inyong dedikasyon sa pagtulong at paglingap sa ating mga kababayan, lalo na sa mga nangangailangan. Makakaasa ang mga kapwa ko Bicolano ng walang sawang pagbibigay ng suporta, tulong at pag-asa sa ating komunidad. Maraming salamat sa inyong lahat.
na patuloy na sumusuporta at pagtitiwala. Diyos mabulos. Yan po mga kaibigan ang mensahe ni Congressman Saldico na siya po namang bumuo ng konsepto at talagang naglatag ng palatuntunan ito sa hangaring makapaglingkod at makatulong sa ating po namang mga kababayang Bicolano at kababayang Pilipino. Samantala, nasa kabilang linya rin ng telepono mga kaibigan si Congressman Jill Bungalon ng Ako Bicol Party List. Kong Jill, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon Joshua at magandang hapon sa mga kapwa nating Bicolano na nakatutok sa iyong programa ngayon. Opo, Kong Jill, ikatlong taon na po ngayon ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ano po ang inyong mensahe para sa ating mga taga-subaybay na patuloy na tumatangkilik ng ating programa? Well, unang-una, I would like to congratulate each and everyone na bumubuo nitong Ako Bicol Tabang Ora mismo at dahil sa naging successful po kayo for the past 3 years, at ito po ay naramdaman ng ating mga kababayang Bicolano, lalong-lalo na ito pong konsepto na ginawa ni Congressman Saldico, ito pong public service program na kung saan we expand the help and the services of Ako Bicol Party List and of course Congressman Zaldi personally, at ito pong programang ito ay naging instrumento upang maging mas malayo pa ang ating mararating when it comes to public service. And that is why, congratulations dahil successful at maganda ang aking naririnig, Joshua, sa mga komento, dala ng ating mga tulong na napapakinabangan po ng ating mga kababayang Bicolano. Opo. Maraming salamat po Kong Jill at patuloy po namin kayong makakasama at makakapartner siyempre sa tuloy-tuloy po na pagtulong natin sa ating mga kababayan. Maraming salamat po at mabuhay po kayo. Maraming salamat at magandang hapon. Samantala mga kaibigan, ngayong ikatlong taong anibersaryo ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico, isang sorpresa ang aming inihanda para pasayahin ang mga batang namamalimos at nagtitinda ng sampagita sa kalsada ng Legazpi City, lalawigan ng Albay. Ang mga naging kaganapan, panuurin po natin. 3 taong pagbibigay ng tunay na serbisyo publiko. Pagbibigay ng tulong medikal sa ating mga kababayan mula Luzon, Visayas at Mindanao. At pagsaklulo sa ating mga kababayang overseas Filipino worker na inaabuso ng kanilang mga amo. Ito ang naging misyon ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa loob ng 3 taon. Kaya naman sa aming ikatlong taong anibersaryo, isang sorpresa ang aming inihanda para sa mga batang namamalimos at naghahanap buhay sa kalsada para lamang sa kanilang kumakalam na sikmura. Isa na rito ay si Nicole Magtangob, 13 taong gulang. Ako po si Nicole Magtangob, 13 years old, Barangay 24, sa Legazpi City. Ulilang bata na si Nicole, panganay siya sa 3 magkakapatid. Tulo po kami magtarugang po. Papa, gana, tapos si Mami naglayan. Pagkagaling ni Nicole sa paaralan, diretso na agad siya sa lugar kung saan siya kumukuha ng kanyang ibinebentang sampagita. Kasama ng iba pang mga bata ay agad siyang pumuesto para makapagsimulang magtinda. Sa halip na paglalaro ang kanyang inaatupag ay ang pagbebenta ng sampagita ang kanyang naging libangan. Ito daw kasi ang tanging pinagkukunan niya ng pangbaon sa araw-araw. Kami po ay tigatinda ko pong isang pagitap. Sa nanging may balon po sa sarong daw. Kumikita siya ng mahigit 100 piso sa loob ng isang araw. Kung minsan mabenta, kung minsan naman ay matumal. Pag nakuha ko, panaubos ko ng 25-50 naman. Pag minsan, dami ng kabakal. May tadaliging tulo, titagalab ni Santa. Simple lang ang pangarap ni Nicole at ito ay ang makapagtapos ng pag-aaral. Kaya naman, determinado siya sa kanyang pagtitinda ng sampagita araw-araw at pamamalimos sa mga tao na kanyang nakakasalubong at dumadaan araw-araw. Ang harap ko po ay magtrabaho po Jollibee bilang cashier. Abang ko ang mga tugang ko at mga pamilya ko. Ang harap po
mga tawa ng mga tugang kong maray na buhay. Kaya naman, ang aming programa ay may inihandang selebrasyon bilang bahagi ng aming ika-3 taong anibersaryo. Ang mga bata ng Barangay Rizal, San Roque, Victor Village North, Victor Village South at Imperial Court dito sa lungsod ng Legazpi ang napili naming bigyan ng munting kasiyahan. Ang mga barangay kasi na ito ay isa sa mga mayroong kaso ng mga batang kalye dito sa lungsod ng Legazpi. Pangangalakal ng basura at pamamalimos ang pangunahing pinagkakakitaan ng mga bata dito. Nung araw na yon ay maagang naghanda ang aming team para sa sorpresa na handog para sa mga bata. Alas 8 pa lang ng umaga ay inayos na ng Team Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico ang samot-saring papremyo na ipamimigay para sa mga batang namamalimos at mga magulang nito. Pero bago kami mag-umpisa ng aming programa ay isang bata ang pumukaw sa aming atensyon. At ito ang 8 taong gulang na si Jemrex Embuenda. Ayon sa kanyang ina na si Loida Reyes, pangalawa si Jemrex sa kanyang 6 na anak. Hindi rin daw niya mapigilan sa pamamalimos o paghingi ng barya ang kanyang anak dahil na rin sa hirap ng kanilang buhay. Hindi ko maiwasan baga. Kaya minsan pag-uwi niya, Mama, sabi ko sa kagaling may dalang pagkain. Agad niya ako. Sabi ko hindi ka magparag. Tanging paglalabada lang din sa kanilang lugar ang kanyang pinagkakakitaan. Minsan magatarang, Mama, ugutom na ako. Naawa ako. Pag nagsasabi siya na mama, gutom na ako, ano yung ginagawa niya? Masakit. Tapos, minsan magawa naman ang paraan. Kahit na yung maglalabada talaga ako. Hindi rin niya magawang magtrabaho ng matagal dahil maliliit pa ang kanilang mga anak. Ang kanyang pangarap para sa kanyang 6 na anak ay ang mapagtapos sila sa pag-aaral. Ano po yun, Nanay, yung mga pangarap mo sa kanila? Isa lang, matapos ang mag-aaral. Yun lang. Kaya sabi ko mag-aaral sila mabuti. Para hindi sila yung lalabo-labo. Pangarap ko maging maayos yung buhay nila. Bago man ako mabataan yun. Sino yung gusto? Itaas ang kamay. Ilang saglit pa ay inumpisahan na ng aming programa para sa mga batang namamalimos at nagtitinda ng sampagita, iba't ibang pakulo na aming inihanda. May film showing, may palaro, nang mag-umpisa na ang parlor games, si Jemrex ay hindi rin nagpahuli. Maging ang kanyang ina, game na game sa pagsali sa mga laro. Kita sa kanila ang saya sa munting kasiyahan na inihandog sa kanila ni Congressman Saldico. Habang si Nicole naman, enjoy na enjoy din sa kanyang sinalihang palaro. Kita sa kanyang mga mata ang saya. Matapos ang mga parlor games, ay ibinigay na rin namin sa kanila ang pagkain na aming inihanda para sa kanila. Sabay-sabay tayo magsasabi ng marami. Bago matapos ang aming programa, ay isang mensahe rin ang ibinigay sa kanila ng kanilang punong barangay. Pasalamatan ta po ang mga personalis kay ning Tabang Ora mismo sa panginutan po ni Kong Saldi na padagos po ang pagtabang asin mga programa na minaabot po sa kada barangay. Salamatan po sa inyo, boss. Thank you so much, Kap. Pagkatapos ng munting kasiyahan na aming inihatid para sa mga batang namamalimos, ay pinuntahan namin ang bahay ni Nanay Loida at Jemrex. Dito sa isang maliit na barong-barong nakatira si Nanay Loida at ang kanyang 6 na anak. Sa liit ng kanilang bahay ay halos hirap ka nang makakilos.
kita rin ang hirap ng buhay na kanilang pinagdadaanan. Tanging pamamasada lang din daw ng tricycle ang pinagkakakitaan ng kanyang mister. Pero kahit ganoon ang kanilang buhay, ay determinado pa rin siya na balang araw ay makakaahon din sila sa hirap ng kanilang buhay at hindi siya nawawala ng pag-asa na mapagtatapos niya sa pag-aaral ang kanilang mga anak. Sa bawat patak ng luha, sa bawat sakripisyo ng kanilang mga pamilya, at sa bawat laban para sa kanilang kinabukasan, hanggat buo at magkakasama at may dignidad, hindi sila kailanman mawawala ng pag-asa. Happy 3rd anniversary Tabang Ora mismo. Salamat po sa tabang na ibinigay ninyo sa amin. Ang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico ay kailanman hindi magsasawang tumulong sa kahit na sino. Ayan po mga kaibigan, inyong napanood at inyong nasaksihan ang isa lamang sa mga programa na inilatag ng Ako Bicol Tabang Ora mismo sa ating 3 taong anibersaryo. Samantala, dumako naman tayo sa ating unang problemang bibigyang tugon ngayong araw mula sa ating Action Call Center NCR Satellite Office. Makakausap natin si Rosa Iscala na mula sa Quezon City. Dahil daw kasi sa 2 asong nag-away, ay aksidente siyang natumba at nabali ang kanyang kaliwang braso at ngayon ay nangangailangan ng agarang operasyon. Rosa, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon din po. O kumusta na, Rosa, yung mga braso mo? Ito, hindi pa ho ako na-operahan Kumusta naman yung 2 aso na nag-away? Buhay pa ba? Buhay pa. Opo, nandiyan pa rin ba? Pag-alagala pa rin ho ba sa kalye? Ano na, tinago na nung may-ari. Okay. Sinemento na ba yung braso mo? Nakasemento na po. Okay. Siya nga pala, yung 2 asong nag-away, sino may-ari nun? Doon sa kapitbahay po namin. Okay, so sa kapitbahay nyo rin lang pala. Nung mag-away ba yung aso, sabi mo nga medyo nabigla ka, saan ba tumama itong braso mo? Sa kartada po. Kasi babalik po ako sa bahay namin nung nakita kong may nag-aaway. Para akong natakot, baka ako'y makagat. Pagbaling ko po, siguro mga 3 hakbang po ako patagil, pabalik. Naano po ako, nadaganan ko na po yung braso ko. So medyo alanganin ho yung pagkakabagsak nyo kasi ganyan yung tama na sinapit ng braso nyo. Opo, kasi 2 buto agad na putol Opo. Ano po ang sabi ng doktor? Kailangan daw po operahan kasi po putol po yung 2 buto. Mapaparalyze daw po ako pag hindi ko daw. Pag daw hindi ko na pina-opera, mapaparalyze daw po ako. Yung kamay ko. Okay. Nagtanong na ho ba kayo doon sa doktor or sa ospital kung magkakano po yung aabutin or kailangan nyo para mapaoperahan yan? Yung pong bakal, 50,000 po. Yung bakal lang pong gagamitin, 50,000. Pero yung mga sa gamot, wala pa po kaming Okay. Hindi ko po alam kung magkano yung babayaran namin. So kailangan pala lagyan ng braso yung bakal nyo para maibalik sa dati? Opo. Okay. Opo. Makinig ho kayo, Nanay Rosa, para sa ora mismong pagtugon sa inyo pong pangangailangan. Makakausap natin sa linya ng telepono ang muy simpatiko Iguapito, Karudi Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List NCR. Karudi, magandang hapon sa inyo. Ang muy simpatiko Iguapito, Karudi Vizcaya. Karudi, magandang hapon. Magandang hapon din po dyan tayo Boss Joshua at ating mga kababayan sa Bicol. Opo. Karudi, Magandang hapon po. napakinggan niyo ho ba yung problema ni Nanay Rosa na nagkaputol-putol yung buto dahil po sa 2 asong nag-aaway? Maaari ho ba natin siyang matulungan? Problema ni Nanay Rosa na nagkaputol yung buto dahil po sa 2 asong nag-aaway. Oo, maaari ho ba natin siyang matulungan? Ayo po, yan si Nanay Rosa
usapan yan upang humingi ng tulong sa Ako Bicol Party List. Alam niyo naman, ang Ako Bicol Party List, pagdating sa tulong, number 1 tayong tumutulong agad sa ating mga kababayan. At higit sa lahat, si Nanay Rosa, Opo. So ibig sabihin, Ka Rudy, sagot na po ng Ako Bicol yung stainless at yung pagpapaopera ni Nanay Rosa? Opo. Yan. Opo. Ngayong araw din po ba, Ka Rudy, ay maibibigay na natin sa kanya yung tulong, yung kinakailangan niya para maumpisa na yung proseso ng pag-oopera at pag-aayos ng buto niya? Opo, ito po si Nanay Rosa. Okay po. So yan po, maliwanag na maliwanag, Ka Rudy. Maraming salamat. Sagot na ng Ako Bicol ang problema ni Nanay Rosa. Ay pinagkaluan siya ng 70K. 70,000. Ayan po. Opo. Maraming salamat, Ka Rudy. Mabuhay po kayo. Thank you so much. Okay. Nanay Rosa, Opo. napakinggan nyo po, ngayong araw po mismo ay ipagkakaloob sa inyo yung tulong. 70,000 po yung halaga. Nandiyan po yung para sa stainless at yung sa inyong mga gamot. Ano po ang gusto nyong sabihin sa programang ito at sa Ako Bicol Party List? Marami po salamat. Marami po kayong masutulungan pa. Opo. Papasalamat po ko kay Congressman Sardico, kay Congressman Gil Bungalon, at saka kay Sir Rudy Vizcaya, at saka Tabang Oreo mismo, Bicol Party List po. Marami po salamat. God bless you po sa inyo. Hangad po namin. Napakalaking tulong po. Opo, hangad po namin, Nanay, na makarecover uli at manumbalik sa dati yung inyong braso na magamit nyo uli sa inyong paggalaw-galaw. Samantala, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, problema ng isang ina at kanyang 10 anak na iniwan ng kanyang mister, live nating bibigyang aksyon mula sa Barangay Taysan, Legazpo City. At mula naman sa Action Co Center Satellite Office sa Masbate, dalagang may sakit na lupus, todo kayod pa rin para sa kanyang mga magulang. At mula naman sa Action Co Center Satellite Office ng Catanduanes, batang nagkaroon ng sakit sa baga dahil sa paliligo lang sa ilog, ating tutulungan. At para naman sa ating mga masugid na taga-subaybay, abangan nyo lamang maya-maya dahil pipili na kami ng unang 2 mabibigyan ng tig 1,000 piso mula pa rin sa ating programa at kay Congressman Saldico. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng Tabang Hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure.
This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Balikan natin si partner Remy para sa problemang bibigyan ng ora mismong aksyon mula mismo sa Barangay Taysan, Legazpi City. Partner Remy, take it away. Yes, partner. Kasama ko ngayon si Kapitan Benjamin Rusin ng Barangay Taysan at ang Violence Against Women and Children Officer na si Kagawad Emma Haji upang magbigay solusyonan or masolusyonan partner ang problemang pakikinggan natin ngayon. Nagtungo rin sa ating barangay caravan si Nancy Haji. Nirereklamo niya ang kanyang mister na bigla na lang daw siyang iniwan at ang kanilang 10 anak. Ayan, magandang hapon sa iyo na andito partner. Kasama ko ngayon etong mag-asawa na si Nancy at etong kanyang inirereklamo. Magandang hapon po, Nancy. Magandang hapon. Opo. Nancy, pwede mo bang ikwento sa amin kung ano itong reklamo mo patungkol dito sa iyong asawa? Na ano po kasi pumunta ng Davao. Tapos parang nakakuha ng babae niya sa Romblon. So, ibig sabihin, itong si Mister ay nakakuha ng ibang babae doon sa Romblon. Ano ginagawa niya doon sa Romblon? Trabaho po. So, nagtatrabaho. Instead na magtatrabaho, ang hinanap niya ay babae. Okay. So, yun yung rason kung bakit ngayon ay nagkakalabuan na kayo. Matagal na po sila naniwalay. 8 years na po. 8 years na. Oo. So, ang rason kung bakit kayo naniwalay ay dahil sa pambababae. Sinama niya po kasi dito sa Bicol yung babae. So, sinama niya pa rito sa Bicol. Nakita mo na personal. Apa. Nung nakita mo, ano yung nangyari? Dito na sila pinakialaman. Kasi yun ang gusto niya eh. Wala na akong choice. Kasi sinama niya na yung babae. Pinakita niya sa akin na mas importante yung klase ng buhay niya. So, hindi ka man lang lumaban o hindi mo man lang kainaway, even itong babae, wala kang ginawa, tinanggap mo lang. Dahil lang gusto, parang yun yung gusto ni Mr. Ayoko na kasi nangaway na para sa mga anak ko na lang. Manahimik. Nanahimik ka na lang. 10 yung anak ninyo, tama? So, paano mo ito itinataguyod mag-isa? Trabaho po ako sa kantin. Tapos, matapos sa kantin, nag-lockdown, nag-alaga ako ng matanda dun sa Washington. Bali lang sa 4 months ako dun sa Washington, nag-aalaga ng matanda. Yung namatay yung matanda, inalagaan ko, di na ako pumasok. So sabi mo, iniwan ka na nito ni Mister.
Nagbibigay ba din siya ng sustento? Nung una po, talagang bibigay-bigay din naman po sa akin. Konti. Nung kanina, nagsama na sila nung babae, hindi na po masyado nag-ano sa amin. Nagbibigay. Nancy, dumulog ka dito sa aming programa. Ano yung gusto mong mangyari at ano yung gusto mong mangyari dito sa asawa mo? Ako po, hindi na ako naghahabol para sa kanya. Ang ano ko lang po, yung para sa mga anak ko na lang. Yung maanuhan niya ng sustento. Kasi hindi po ako mapunan sustento kahit ano sa kanya, wala akong hiningi. Matanong ko lang, Nancy, kayo ba ni Mr. ay kasal? Opo. Okay. So, kasal kayo. Ngayon, diniinan mo na wala ka ng habol sa kanya, ang gusto mo lang sustento para sa 10 anak. 5 na lang po ang ano niya kasi yung 5 po may asawa na rin. Kanya-kanya ng pamilya yung iba kong anak. 5 na lang po ang nasa akin na kung talagang inaasikaso ko. 3 pa po yung nag-i-eskwela ko. Gaano kahirap na mag-isa kang tumataguyod dito sa mga hirap. Halos nagtutuloy ako sa alambre. Asikaso, naglalabada, nag-asikaso, yung mga anak ko, may mga asawa na sa akin pa rin. Siyempre, magulang ako, kailangan kong gabayan. Alam ba yan ng asawa mo na ganun kahirap, ganyan yung lahat na ginagawa mo? Halos sumutulay ka ng alambre, mabuhay lang itong 10 anak ninyo. Hindi ko alam. Hindi ko alam sa kanya. Okay mga kapson, para tugunan itong reklamo ni Mrs. ni Nancy sa kanyang asawa, eto makakausap din natin itong si Haji, itong kanyang inareklamo. Pero before that, balikan ko muna kasi meron akong habol na tanong para kay Nancy. Haji, ilang taon itong panganay mo at itong bunso? Ang panganay ko po, 25 na. Yung bunso ko po, 8. 8 years old. So, Magna-9 na po siya. Magna-9. At sabi mo, halos 8 taon na kayong hiwalay ni Mr. So, ibig sabihin, nung ipinanganak mo itong bunso mo, 1 year old po. 1 taon pa lang. 1 year old. January 4, wali siya. January 4, birthday ng panganay. Paano mo nakayanan na despite na 10 yung anak ninyo, bago kang panganak, 2 weeks man ako na parang dismaya, parang hindi ko kinakaya na wala kami pagkain, walang tumulong. Ganyan. Ano na lang ibigay sa akin ng lakas ng ito. umabot ba sa punto na naisip mo or naisip mo man lang na yung binuo yung pamilya ay mahahantong sa ganito? Hindi ko siya lubos na isip na ganyan yung gagawin niya sa amin. Kasi, yun na rin siya dati. Kahit before pa, ganito na talaga itong asawa mo. Babaero? Tinitiis ko lang. Babaero? Babayang ama? Hindi naman po siya. So, sabing nagpapabaya talaga. Kaya lang, yung babae niya, hindi niya yun naaalis. So, yun yung pagiging babaero, yun talagang nasa kanya na. Inom-inom na. Okay. Sige mga caption, para sagutin, maging malinaw itong reklamo ni Nancy, makakausap din natin dito. Kasama natin itong inireklamo si Frederick Haji. Magandang hapon sa iyo, sir. Apo. Sir, ano po yung masasabi mo patungkol po dito sa reklamo ni Mrs. na ikaw daw po ay sadyang babaero na? Etong inireklamo ka sa pagiging babaero at pagiging hindi gaano katotoo po ito, sir? Bale, binigay po ako ng panilana. Sandali lang, hindi namin mapakinggan, sir. Makatingin daw po sir kung nakawan po ang inyong lapel. Okay, sir. Ulitin po natin, gaano po katotoo ito, sir? Lahat ng results. Kasi, nagpapadala naman po ako sa kanila. Kasi nasa 5 taon lang ako sa Antiti po ako na. So, hindi totoo na hindi po kayo nagpapadala.
Kasi nung na-destino po kayo sa Antique, ay nagpapadala po kayo. Nung tablet ng Antique, punta pa Morumblon. Kasi, isang buwan lang siguro na itapos yung trabaho natin. Kaya dito ako nakapadala nito. Yung kahit yun lang. Pero ito, binabanggit ni Mrs. na ikaw ay isang babaero. Tanggap niyo po yun, sir? Nagkataon lang na talagang nagkaroon din ako ng asawa. Nagkataon lang na kayo ay nagkaroon ng asawa. Pero hindi niyo po inaamin na kayo ay babaero. Bakit, sir? May asawa ko. May... So, ibig mong sabihin, sir, nagkaroon po kayo ng babae nung naging lalaki. Pero kung kayo po ay magkasama pa, wala kang naging babae. Totoo po ba yan nga? Na hindi daw po siya nagkaroon ng babae nung kayo daw po ay mag-asawa pa. Nagkaroon daw siya ng ibang babae nung ikaw daw po ay nagkaroon na ng ibang lalaki. Hindi po yun totoo. Kasi, yung pangalawa ko pa lang na anak, may nakuha siya ng babae, dinala kay mama niya. Ngayon po, tinatawad ko siya. Umulit na naman. Sige lang, ulit-ulit. Hanggang napaki yung babae, sabi ko sa kanya, itigil ka niyan kapag, na nakakuha ka ng babae na hindi na sa'yo hihiwalay. Yun, So, ito na, yung kasama niya ngayon, ito na yung babae, hindi na sa kanya hiwalay. Yung sa Marinduque po siya, may anak siyang isa. Mismo babae ang nagsabi sa akin na anak niya. Babae mismo ang kachat ko, nag-chat sa akin na anak niya. Okay, balikan ko si Sir Frederick. Sir Frederick, binabanggit mo na hindi ka nagkaroon ng babae nung kayo ay magkasama pa. Pero binabanggit ni Mrs., 2 taon pa lang kayong mag-asawa, nagkaroon ka na ng ibang babae. So, ibig mong sabihin, ang pagiging babaero ka lang kung talagang yung babae ay nagtagal kayong magkasama. So, dahil hindi kayo nagtagal, hindi yun para babae. Ang klase itong si Mr. Okay, Mr. Dahil ayaw niyong tanggapin na kayo ay isang babaero, dito tayo mag-focus. Sabi ni Mrs. iniwan mo sila. Bakit mo naman sila iniwan? Ito ba dahil sa babaeng kasama ngayon? Pakilapit po, sir. Walang mic. So, ang ibig sabihin, sir, hindi ko sana sila iniwan kung hindi siya naghanap ng iba. Wala babae, asawa niya. So, gusto mong sabihin, sir, ikaw lang yung pwedeng maghanap ng ibang babae at siya ay hindi pwede. So, nasa kanya lang yan kung pwede siya maghanap ng iba. So, mas matatanggap mo lang na ikaw lang yung maghahanap ng iba at si Mrs. ay hindi. Natatawa kayo, sir. So, parang binibigyan nyo ng karapatan na kayo lang yung pwedeng maghanap ng iba at si Mrs. ay hindi. Ha? O paano yun, sir? Nainirarkiyan ka ngayon dahil aside sa nababat ka na, hindi ka daw nagbibigay ng sustento. So, Mrs. hindi daw totoo na hindi siya nagbibigay ng sustento. Kailan bigay? Paano magsabi ka lang? Ayun lang siguro Oo. Well, hindi mo masasabing wala ako palagi sa bahay. Ako palagi kasama ng mga anak mo. Tanungin mo mga anak mo. Nandiyan sila. Ako ang nasa likod nila palagi. Kasama nila. Ikaw nasaan ka? Oh, sir. Kahit ikaw, sir, hindi mo na siguro matandaan kung kailan ka huling nagbigay ng sustento. Minsan talaga yun. Wala akong trabaho. Wala. Gaano kadalas yung minsan? Hindi masyadong matagal lang. Pero hindi mo matandaan kung kailan. Eto, sir. Dahil nakandito si Mrs., andito din si Kapitan, kausapin natin yung Kapitan ng barangay. No? Nandito mga ka-action, kasama natin si Kapitan Benjamin Rusin, ang punong barangay ng Taisan, Legazpi. Magandang hapon po, Kapitan. Ako.
Apo. Apo. Ano po yung masasabi niyo po, Kapitan? Eto po bang mag-asawa ay kilala niyo po bilang presidente po ng inyong barangay? Opo. Hindi lang dapat nagsumusumpa sa simbahan, kundi dapat yung obligasyon bilang asawa ay dapat gampanan. Kilala niyo po personal itong Sir Frederick Cap. Opo. Opo. Kapitan, ano po yung maaari natin maitulong dito po sa problemang ito ng mag-asawa? Kasi sabi mo nga, kilala mo sila. At ano po yung pagkakilala mo dito kay Frederick, Kapitan? Pero wala naman kayo mababalik na anak na ito si Frederick ay maraming babae ng barangay. Natawa si Frederick. Siguro yung mga babae mo si Frederick, hindi taga dito sa Taysan. Taga-saan? Mga taga-saan yun? Pero yung kinakasama mo ngayon, taga-saan? Taga-Romblon. So talagang ito sa Romblon, etong babae mo. So ano po yung maitutulong natin dito po sa problema ng mag-asawang ito? Opo, so ibig sabihin, Kapitan, andyan palagi yung monitoring mo para malaman kumusta sila at kung ito, dahil laging itong ni Nancy, yung sustento. Opo. So, ipa-follow up natin si Kapap. Okay, pero dahil Kapitan, dahil si Sir ay meron talagang obligasyon para kay Nancy, kausapin din natin itong si Ma'am Emma Haji, ang barangay kagawad ng Lihan at ang Bausi Officer dito sa inyong barangay. Magandang hapon po, Ma'am Emma. Magandang hapon po naman, lalong-lalo na po sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo, na ginanap dito live Taysan, Legazpi City. Ganito po yun. Ganito po yung eto pong si Nancy ay meron po anak dito po kay Frederick. So, dahil po inireklamo nito si Frederick dahil sa pagbabae at hindi nagbibigay ng sustento. Ngayon, ano po yung dapat gawin ni Frederick at ni Nancy sa ganito pong problema? Bali, hindi naman si Nancy nagreklamo sa barangay. Ngayon lang po yung bilang matutugunan ang problema nila, pang-pamilya. Ganito po yun. Kung halimbawa man po, bilang padre de pamilya, unang-una po, ang kailangan po, shelter, mga anak, asawa, yun po ang first na ibibigay ng padre de pamilya sa isang para magkaroon ng pamilyang masasabi, may boy shelter. Pangalawa, pagtugon sa mga pangangailangan ng mga anak. Ang pagkain, damit, pag-eskwela. Ngayon, namamasdan ko kasi nasa likod lang namin sila. So kilala niyo po itong mag-asawa, kagawa? Haji po sila pero sa ibang pamilya naman. Ibang family tree na haji. Halos kilala po. Kaya lang po, dahil hindi naasahang pagkakataon, nagkahiwalay sila. Dahil may trabaho si Frederick sa malayo. And
Ngayon, mayroon po siyang kinakasama. Ang hindi ko lang lubos maisip kung paano tinanggap ng ina niya pangalawang nasa bahay ng magulang niya ngayon. May 2 anak. So dinala po ni Frederick yung babae niya at anak dito sa bahay ng kanyang pamilya. Opo. Opo. Sa ganito po, Kagawad, dahil aping-api po itong si Mrs., ano po yung pwedeng i-cast or ilaban ni Mrs. against po dito asawa niyang si Frederick? Sa paghihingi po ng sustento, alam natin po, na once na ang lalaki walang permanent trabaho o stable na trabaho na hindi natin mauobliga. Pero ngayon, kahit wala siyang sapat na trabaho, pero lagi naman siyang may trabaho sa construction. Kaya lang, minsan meron, minsan wala. Dahil katapos ng project, wala na naman, hahanap na naman. Kaya kung ang para sa akin, kailangan din naman talaga tugunan ni Frederick ang kanyang mga anak na bigyan ng sustento. Para po maging careful. Dahil doon sa pinakasama niya, siyempre, nagagatas po yun. Diaper, tapos lahat. Opo, nababanggit nga po ni Nancy na halos igapang niya na at ano yun, sabi mo sa alam, tumutulay ka na sa alam, para lang buhayin yung 10 anak. So maraming salamat po, Ma'am Kagawad. Tanungin ko kayong dalawa kasi syempre naandito kayo. Ang gustuhan ninyo ay magkaroon kayo ng formal na pag-uusap patungkol dito sa sustento. Ano? So, Sir Frederick, ano po yung plano po ninyo? Dahil eto si Mrs. ay nahihirapan na din dito sa sitwasyon na ang anak yung iniwan. Recording stopped. Diba? Hindi biro magkaroon ng 10 anak. At ikaw, hanap ka ng ibang babae, nagkaroon ka pa ng anak sa ibang babae. So, tandaan nyo, sir, yung obligasyon mo dito sa iyong pamilya. So, ano yung plano mo? So, ibig mong sabihin, yung anak na lang talaga yung obligasyon mo. Yung asawa mo, wala ka ng pakialam. Okay. Okay naman siguro kay Mrs. Total, si Mrs. mahal mo pa ba itong si Mr.? Ay, hindi na. O, hindi na. So, ako muna na wala na kayong pakialaman sa isa't isa. Sa anak na lang. Itong mga minor de edad. Okay, minor de edad na lang, sir. Nasa magkano naman po yung gusto mo na ibigay na sustento? Ano gusto mo, Mrs.? Buwan-buwan? Linggo-linggo? Magkano po yung hiling mo? Ano po kasi siya? Weekly ang sahod niya. Ano yung trabaho niya? Construction. Sa construction. So, weekly foreman po siya sa construction. Magkano? Foreman siya sa construction. Isa siyang foreman. Okay, medyo mataas itong kanyang inaasahan buwan weekly. Nasa magkano yung gusto mong hilingin kay Mr. Para sa 5 ko na lang po na mga anak na yung 3 ko nagkaklase, yung 2 hindi na. So, nasa magkano po Yun na lang po ang anuhan niya. Magkano po? Depende po sa ano ng trabaho niya. Okay, si Mr. na lang tatanungin ko. Mr., magkano yung plano mo at yung sa loob mo na ibigay kay Mrs. para sa mga anak na naiwan mo? Weekly weekly na kabis. Magkano po? So, kailan mo gusto iabot yung sa anak mo daw na babae? Okay, sige. Pasusunod ulit. Sa anak ninyong babae, ipapaabot yung sustento. Nasa magkano naman po? Sige, Pauline. Mrs., 1.5 daw, kada linggo. Okay. So, okay yun sa'yo. So, kada linggo, kailan ka mag-sisimulang magpadala ng 1.5? Ayun bang, pagkatapos daw, Mrs., pagkatapos daw ng Holy Week, magpapadala daw ito si Mrs. Wala po problema sa akin yan. Kahit po, ano niya. Hindi naman po ako, yung pangunahan siya kasi siya po ang magtatrabaho. Okay, so okay na po yung 1.5 kada linggo, magsisimula po after the Holy Week. Okay. So dahil dyan,
Nancy, Frederick, Kapitan, Kagawad, dahil dyan ay nagkasundo sila na lingkungan, magpapadali po si Sir. Dapat harapin po namin kayo sa harap mismo ng Kapitan doon sa barangay hall o sa inyo pong tanggapan ng Kapitan para sa formal na kasunduan. Okay ba yun, Sir? Okay ba yun, Sir Ma'am Nancy? Okay, dahil dyan, ang formal na kasunduan nila ay maghahanap sa opisina mismo ni Barangay Kapitan. So, yun. Maraming salamat po sa inyong dalawa. Siyempre, ma'am, maraming salamat at Kapitan sa inyo pong panahon at oras. Back to you, partner. Maraming salamat, partner. Ayan po mga kaibigan, ang ora mismong pag-aksyon ng palatuntunan ito ni Congressman Saldico doon mismo sa Barangay Taysan tungkol po sa sustento ng ama sa kanya po namang mga anak. Samantala mga kaibigan, thank you so much sa iyo, partner. Maraming salamat dyan sa lugar mo sa Taysan, Legazpi City. At eto naman mga kaibigan, dadako naman tayo sa iba pa po nating tuloy-tuloy na pag-aksyon ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, babuyan sa Camarines Sur, perwisyo na raw sa kanilang lugar dahil sa masangsang na amoy na dulot nito. Ang ating pagtugon at pag-aksyon abangan. At mula naman sa Camarines Norte, isang lalaki na nakobatos ng 1 buwan na in love sa kanyang manggagamot. At mula naman sa Sorsogon, isang teacher na 2 beses nang inoperahan sa appendix ang ating tutulungan sa kanyang gamutan. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon.
Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Dumako naman tayo sa Action School Center sa lalawigan ng Masbate. Makakausap natin via Zoom si Jessica Manukan, isang dalaga na nagkaroon ng lupus at ngayon ay humingi ng tulong sa ating programa para sa kanyang sakit. Jessica, magandang hapon sa iyo. Kumusta ang kalagayan mo ngayon? Sa ngayon po, mabuti naman po. Wala naman pong nararamdaman sa katawan po. Ito bang ano bang kwan ito? Ano bang epekto nito sa iyo? Itong sakit na ito, itong lupus, ano? Malaki po talaga yung epekto kasi po yung yung pag-aaral ko po sana po mag-aaral po sana ako nung kasi po nag-stop po ako second year. Tapos nagbabalak po kasi ako na tumuloy po. Dumating po yung sakit na to, kaya po dito ako napag-aral. Okay, so natigil ho kayo sa pag-aaral dahil tumama sa inyo yung sakit na yan. Okay, so paano nyo natutustusan yung inyong gamutan? Sino ho ba yung tumutulong sa inyo? Ano ho bang hanap buhay ng mga magulang nyo? Si Papa po, tricycle driver lang po. Tapos si Mama, wala po, sa bahay lang. Tapos ako po, nagtatrabaho po, nagbabantay bata po para po sa makatulong sa maintenance to. So ibig mong sabihin, kahit may nararamdaman kang sakit, nagtatrabaho ka? Opo. Okay. So, ba't hindi ka tumigil sa pagtrabaho para makapagpahinga ka ng maayos at makapagpagaling ka? Wala po kasi si Mama at si Papa, di naman kaya po. Okay. So, ano ang madalas mong nararamdaman ngayon? Kapag di po ako nakakainom ng gamot po, mga 3 to 4 days, sumasakit po yung mga kasukasuan. Okay. Ikaw ay dumulog ngayon sa tanggapan ng Ako Bicol Tabang ora mismo at Ako Bicol Party List. Ano ho ba ang inyong pinakakailangan na nais po ninyong matugunan at mabigyang aksyon? Humingi pa ako ng tulong po sa Ako Bicol Tabang ora mismo para po sa transportation po sana, tsaka laboratory po. Okay. Para mabigyang solusyon ang iyong kahilingan at hinaing, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Mark J. Cervantes, ang Ako Bicol Party List Coordinator ng Masbate. Mark, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon din, Sir Jos, at nakikinig na nanonood. Opo. Happy anniversary po sa ating lahat. Narinig nyo naman siguro yung pakiusap ng humihingi ng tulong. Ano po ang tulong na pwede nating maibigay sa kanya at ano ang kailangan niyang gawin upang matanggap niya yung tulong ora mismo? Opo, so sa ngayon po, si Jessica po ay andito sa ating tanggapan sa ngayon upang humingi ng tulong para sa transportation upang maibsan yung gasto sa pagbiyahe all the way from Masbate to BRHMC, which is in Legazpi City. And pagdating naman po doon sa mga laboratories na kakailanganin niya, sasagutin ng Ako Bicol Party List in coordination with Ma'am Elvis Vilino ang lahat ng laboratory expenses ni Jessica doon po sa BRHMC. Ibig sabihin, Mark, yung kahilingan ni Jessica ngayon pa lamang ay sinisiguro na natin nasagot na ng Ako Bicol. Opo. Yun po ang kahilingan ni Jessica, kaya through Ako Bicol Tabang ora mismo, tutungunan po natin kasama ang Ako Bicol Party List at syempre kasama ang DSWD pa din. Okay. Maraming salamat sa iyo, Mark. Mabuhay ang Ako Bicol Party List dyan sa Masbate. Thank you so much.
Okay. Samantala mga kaibigan, kanina natunghayan natin ang istorya mula naman sa NCR sa Masbate. At ngayon naman ay dadako tayo sa Sorsogon, Satellite Office ng Action Co Center. Isang guro na 2 beses nang sumailalim sa operasyon sa kanyang appendix at dahil sa mga komplikasyon, umaasa na lamang siya ngayon sa colostomy bag upang makadumi ng maayos. Single si Mario de los Santos sa tanging mga kapatid niya at pamangkin ang kanyang inaasahan. Makakausap naman natin ngayon si Milita Dominico, ang kapatid ni Mario. Dominica, magandang hapon sa iyo. Ayan, sandali mga kaibigan at nagkakaroon po tayo ng problema sa linya ng ating komunikasyon. Susubukan uli natin na makausap natin yung kapatid. Nandiyan na ba? Hello? Dominica, magandang hapon. Dito magsasabi. Hello? Hello po. Magandang hapon. Magandang hapon po, sir. Ay, kumusta na po yung kalagayan ng kapatid po ninyo? Okay naman po siya, sir. Back to school na po siya. Okay. Matagal na ho ba ito na ganyan ang sitwasyon ng kapatid mo na colostomy bag na lang ang ginagamit niya sa pagdumi? Hindi po. Yung lumalabas po na tubig sa pancreatitis po niya. Okay. Hindi po sumasabay sa init niya. Opo. Okay. Ano po ang sabi ng kanyang doktor? Ano po ang mga dapat pang gawin ng kapatid mo at ano po ang mangyayari sa kanya? Ang sabi po ng mga doktor na tinanungan ko, bali, 3 na pong doktor ang nag-opinion po ako. Yung colostomy daw po yung kailangan daw po mag-undergo ulit siya ng operation para daw masabay po sa pag-init niya. So, ito bang kapatid mo nakakakilos pa ngayon ng maayos o lagi na lamang nakahiga? Nakakakilos po. Normal na po siya nakakilos. Okay. So ngayon po ay lumapit kayo at dumulog sa Ako Bicol Tabang Ora mismo at Ako Bicol Party List. Ano naman po ang pinakapangunahing pangangailangan na gusto po ninyong ilapit? Ngayon po, yung sabi po ng doktor sa kanya, kailangan daw po siyang i-CT scan kasi po, yung colostomy daw po niya, naglilik daw po, yung lumalabas daw po yung tubig. So, kailangan daw po mag-undergo siya ng CT scan. Okay. Para mabigyang solusyon ang inyong inahiing, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Binibining Japs Calios, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa Sorsogon. Japs, magandang hapon. Japs, magandang hapon. Sandali lamang mga kaibigan at hindi pa tayo napapakinggan ni Japs, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Okay, so ito palang kapatid nyo, nanay, ay binata, no? Walang asawa? Binata po, sir. So kayo ang nag-aasikaso? Opo. Kayo ang nagtutulong-tulong para asikasuhin. Sa ilang taong gulang na po ba itong kapatid nyo? 52 po. 52 anyos na. Ayun po mga kaibigan. Okay, sige. Samantala mga kaibigan ay nasa linya na yata. Salang na natin si Binibining Japs Calios, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Japs, magandang hapon sa iyo. Okay, Japs, dito po sa idinudulog ni nanay na patungkol sa pangangailangan ng kanyang kapatid, ano po bang may tutulong dito ng Ako Bicol Party List? Nakaready naman po dyan yung Ako Bicol Party List. Kapag ready yung mga requirements nila, like mga reseta or quotation na galing sa ospital, so mabilis po natin siyang ma-schedule para makakuha na sila na assistant. Okay, so sa madaling sabi, Japs, itong hinaing ngayon ni nanay para sa kanyang kapatid ay wala itong problema at sasagutin ito ng Ako Bicol. Opo, yes po. Opo. Maraming salamat sa iyo, Japs. At mga reseta po, opo. Yes. Opo. Maraming salamat sa iyo, Japs. At mabuhay ang Ako Bicol Party List dyan sa Sorsogon. Okay po. Okay. So, nanay, napakinggan nyo po. Sasagutin ng Ako Bicol yung kahilingan nyo po para sa kapatid nyo. Ano po? Salamat po, sir. Salamat po. Okay. Yan po mga kaibigan, ang ating Ako Bicol Tabang Ora mismo sa lalawigan ng Sorsogon. Samantala, dumako naman tayo mga kaibigan sa ating mas unang maswerteng tatawagan na magkakaroon ng... Ilan yung mapapanalunan niya ngayong araw na ito? 1,000 pesos. Mabuti na lang, sininyasan mo ako at i-anunsyo ko sana na mas malaki-laki kasi anibersaryo. So, ilan? Kaya nga, pero ang matatanggap,
Kung magkamali kayo, mag-aabuno tayo dyan, ha? Okay. So, 5 ang mananalo ng tig-1,000 piso. Ayan. Okay. Sige, tatawagan na natin ang unang winner. Hello, magandang hapon. Magandang hapon po sa inyo. Taga saan po kayo? At ano po ang pangalan po ninyo? Ako po si Marilo Rapa, taga-Daet Camarines Norte. Okay, taga-Daet Camarines Norte. Ano po ang trabaho nyo, Nanay Marilu? Nagbabantay lang po ako nitong anak kong may epilepsy. So ilan ho ang anak ninyo? 6 po. 6? Oh, yung mister. Anong trabaho ng mister? Ayos po ng relo, kaya lang po si Ray mahina man. Nag-aayos ng mga sirang relo. Okay. So ngayon, ikaw ay isa sa maswerteng mabibigyan ng 1,000 piso. Saan mo ito gagamitin? Para po sa pambili ng gatas at diaper nitong anak ko. Ay, pambili ng gatas at diaper. Congratulations sa iyo, Nanay Marilu. Huwag mong ibababa ang iyong telepono sapagkat kakausapin ka ng staff namin kung paano makakarating ng Camarines Norte ang 1,000 piso. Dumako naman tayo mga kaibigan sa ating pangalawang maswerteng nilalang sa araw na ito na 2nd anibersaryo ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hello, magandang hapon. Hello. Hello po. Magandang hapon. Ayo po. Ay, ano pong pangalan po ninyo? Po. Ano po ang pangalan po ninyo? Pinky Coral po. Opo, taga saan po kayo? Po. Taga saan po kayo? Taga Taisan po. Ayun, taga Taysan, Legazpi City. Ano pong trabaho nyo? PHW po kan Taisan. Okay. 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 So, ngayon po ay winner kayo ng 1,000 piso. Saan nyo po gagamitin itong 1,000 piso? Wow, talaga po! Oh, totoo yun! Hindi ka naniniwala. Duda ka. Ay, bibili ng bigas. Okay, congratulations sa'yo. Huwag mong ibababa ang iyong telepono at kakausapin ka ng aming staff para magkaalaman kung paano ninyo matatanggap ang 1,000 piso. Samantala, dumako naman tayo sa Camarines Sur. Isang babuyan inireklamo dahil sa masangsang na amoy na umabot na raw sa mga kabahayan at hindi na matiis ng mga residente. Mula sa Action Call Center Satellite Office ng Partido Camarines Sur, makakausap natin si Maricel Baranuelo. Maricel, magandang hapon sa iyo. Maricel? Hello, Maricel? Maricel Baranuelo? Hello po. Good afternoon po, sir. Magandang hapon. Matanong ko lang, gaano po kalala itong masangsang na amoy na idinudulot ng babuyan dyan sa inyo? Opo, ulitin ko po yung tanong ko. Ano po? Gaano po kalala yung problema ninyo dyan sa masangsang na amoy ng babuyan? Grabe po yung epekto nila na yung amoy na halos walang pahinga. Pero po nung binisita na po ng barangay yung babuyan, naglilinis na po sila. Hindi na po katulad dati na ito bang yung amoy. Itong babuyan ay pag-aari ng kapitbahay nyo at malapit lang sa bahay nyo? Yes po. Halos 3 di pa lang po yung babuyan nila sa kusina namin, sa bahay po namin. Marami ho bang alaga nilang baboy? Yung huli po naming usapan sa barangay, ang sabi po ng may-ari is 5 baboy na lang yung nandoon sa kanila. Okay. Patining tsaka yung lechon. Tapos nung March 18 po, nung bumisita po yung sanidad, ang sabi po sa akin is 3 patining na lang, tapos 1 baboy na buntis. Ewan ko po kung nanganak na ngayon, kasi ngayong March po daw yun manganganak. Opo. Ito bang babuyan na ito'y matagal na, nanay? Yes po, matagal na po yung babuyan na yan. At matagal na din po kami nagtitiis ng amoy niyan. Pero ako lang po yung may lakas ng loob na magreklamo sa barangay. So nireklamo niyo na po ito sa barangay. Inaksyon na naman po kaagad ng barangay? Yes po, inaksyon na naman po nila. Binisita nila para sabihan na maglinis sila ng babuyan. At nakiusap po yung may-ari ng, kung hindi po ako nagkakamali, ang unang usapan po namin sa barangay is first week po ng September bago po mag-barangay election. Ang nakiusap po yung may-ari, ang sabi nila, November daw po, hanggang November na lang kasi ibibenta na yung mga baboy. So ngayon, Nagreklamo na naman po ako kasi hindi naman po nagbago yung amoy eh.
Tsaka yung Okay. hindi proper yung outlet ng baboyan nila. May Okay. deposito po sila, pero yung sain ng baboy, itinatapon lang nila doon sa hukay na tinatakpan nila ng mga tirangyero. Tapos hanggang Okay. nag-December po, hanggang nag-January, nakiusap na naman ng hanggang March. Tapos malaman-laman ko po, yung rinireklamo kong baboy, buntis na naman po pala, manganganak na naman ngayon. Ayun, sa madaling sabi, parang walang planong tumupad sa pinag-usapan sa barangay at walang planong alisin yung babuyan. Yes po. Okay. Hindi ko kasi sabi po nila, hanap buhay nila yon. Okay. Ang sabi ko naman po, hindi ko naman sinabing itigil nila yung pag-aalaga kasi yun ang hanap buhay nila. Basta wag lang Ang sabi makapirwisyo. lang po, opo, ang sabi ko po, sana ilipat nila ng tamang lugar kung saan nila ilalagay yung mga alaga nila na malayo sa kabahayan nang walang napiperwisyo. Okay. Kasi kawawa naman po yung baby ko, siya yung mas maaapektuhan nito kung halos araw-araw ganun yung naaamoy. Okay. Naaamoy niya. Okay. So nanay, makinig po kayo kasi nasa kabilang linya rin ng telepono ang anak ng may-ari ng babuyan na si Junalor Nyer. Junalor, magandang hapon sa iyo. Sige. Junalor, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon po. Ikaw pala yung anak ng may-ari ng babuyan? Opo, ako nga po. Opo, anong masasabi mo at inireklamo itong babuyan nyo na masangsang ang amoy at sinasabi ng nagrereklamo na nag-usap na kayo sa barangay pero parang walang planong tumupad yung pamilya nyo sa usapan na hindi makaperwisyo yung inyong babuyan? Bali po, yung unang nakausap nila is nanay ko po. Mhm. Yung aunt ko po is PWD. Ibig sabihin po noon, may diferensya siya, hindi makarinig na kung ano man po. Yung Ayun! bagay. Okay, so kaya hindi na niya narinig yung pinag-usapan kaya hindi rin naaksyonan. Na-action na naman po kasi bali pumunta naman po ang sanidad. Okay. Ngayon po, nag-comply naman po kami kung anong dapat. Ibinibigay naman po namin kung anong sinabi ng sanidad para po maayos po ang problema. Okay. So ang tanong, masusolusyonan ba itong masangsang na amoy at hindi na ba ito makakapirwisyo sa mga kapitbahay po ninyo? Ginagawan po ng paraan as of now po. Tapos as of now po talaga ginagawa namin ng paraan kasi para po sa amin din, kahit ako ang tanungin kasi may anak din ako, ayaw ko rin po na makaperwisyo. Okay, ito bang ito bang babuyan nyo ay may permiso kayo or talaga bang malakihan itong babuyan o backyard lang ito? Hindi po, backyard po yan. 30 years pa po yan, sir. Ano po? 30 years po yan. 30 years na po. 30 years na. Opo. Yan po ang ibinuhay sa amin ng magulang. Okay. Ang tanong ko ngayon, dahil inireklamo na nakakapirwisyo, ano ang gagawin nyo para hindi na kayo makapirwisyo? So ngayon po talaga, nagkikinis ang nanay ko para po, wala na pong masabi po ang kapitbahay namin na yan. Kaya lang po, gumugulong po ang investigasyon. Ang ginagawa niya po is, post po siya na post sa social media na halos sobrang paninira na po sa magulang namin. Na ginagawa namin po yung paraan para po maayos ang problema. Okay. Sige. Sandali lamang at ayan. So itong problemang ito ay tinatalakay na hindi lang sa barangay kung hindi pumunta na yung sanidad ng munisipyo. Opo. Okay. So sa tingin mo kasi Marso ngayon, sa tingin mo ito bang darating na buwan ng Abril hindi na ito makakapirwis yung babuyan na ito? Gagawin po namin sa abot ng mga kakaya namin, sir, kasi ginagawan ko rin po ng paraan para po ako na hindi na rin po makapirwisyo sa kapitbahay. Alam mo, tama naman yung sabi ng kapitbahay nyo, hindi naman sila nagnanais na matigil yung hanap buhay kasi yung babuyan, hanap buhay yan. Basta ang importante, walang problema sa paghahanap buhay, basta hindi po nakakapirwisyo ng iba. Ano po? Opo. Tsaka Okay. po, may ano lang po kami. Kasi kami po, halos 30 years na po yung baboy na yan. Siya ngayon lang po siya dyan. Ayun! So, ibig sabihin, Kaya kung nauna yung baboy kaysa dito sa mga taong nagrereklamo. Opo. Okay. Okay, bagamat ganun pa man, basta siguraduhin po natin kasi ganun naman talaga, umaasenso, umuunlad ang lugar. Dati may mga lugar na walang nakatirang tao, ngayon may nakatira na. Ang importante, ano man yung hanap buhay natin, maging babuyan man ito, ano pa man, ang importante po hindi makapirwisyo sa iba. Ano po? Opo. Okay. Opo. So yun po, aasahan namin at patuloy na imo-monitor po
ng aming programa at imomonitor po ng aming staff itong sitwasyon dyan sa inyo nang sa ganon ay maaksyonan na po ito at naidulog na rin namin ito sa inyong LGU upang agarang magkaroon ng solusyon at aksyon at nang sa ganon ay wala pong maperwisyo bagamat makapagpatuloy naman ang inyong paghahanap buhay. Okay po, sir. Salamat po. Okay. Samantala mga kaibigan, nakaantabay ang aming team sa sitwasyon na yan dyan po sa Camarines Sur at yan po mga kaibigan ay aaksyonan na rin ng LGU nang sa ganun po ay matigil na po itong kalagayan na ito ng masangsang na babuyan na nakakaapekto sa ating mga kababayan. Mula naman sa Action ko Satellite Office ng Camarines Norte, nang dahil sa sakit na hypertension ay natagpuan ang kanyang love of his life. Ito ang kwento ni Melvin Pelenio. Makakausap natin ngayon live mula sa Camarines Norte, itong si Melvin. Nandiyan na ba si Melvin? Okay. Sandali lamang at tinatawagan pa natin mga kaibigan na itong si Melvin at kalain mo, nakuha mo yung love of your life, ano? Nung nagkaroon ka ng sakit, sana all. Yung iba, kapag nagkasakit, hindi nakakuha ng love of the life, kundi iniwan na ng love. Maraming pangyayari na nagkasakit, iniwan na ng love. Ito nakakuha ng love life, ano? So magandang istorya to. Hindi lang puro problema. Kanina, babuyan, may sakit. Ngayon naman, love life ang pag-uusapan natin. Ito ang kagandahan ng palatuntunan ito o programang ito ni Congressman Saldico. Hindi lang para sa mga issue o usaping legal, usaping medical, pang love life pa. Ako Bicol, Tabang Ora mismo, love story. Okay, sige. Nandiyan na ba si Melvin? Melvin, magandang hapon sa'yo. Magandang hapon po. Ay, Melvin, kumusta ang kalagayan mo ngayon? Okay naman na po. Nag-recover na po. Ilang kuwan ka ba? Matagal ka bang nakumatos? 1 month po ako nakumatos, sir. 1 month. So ano ngayon yung iniinda mong sakit? Ito pa rin pong kuwan ko po, itong hypertension ko pa rin po. Hypertension. Okay. Maaari mo bang maikwento sa amin, kasi kanina doon sa aking intro tungkol dito sa istorya mo, nang dahil dyan sa pagkakasakit mo, nakakuha ka ng love life. Maaari mo bang maikwento sa amin ano ang buong kwento kung bakit natagpuan mo ang iyong iniirog sa mga panahong ito? Noon po kasing unang atake sa akin, 2016. Pero pa po yung unang asawa ko po, nung ako po yung nasa ospital, binantayan po, pakunuan po niya ako. Pero nung makalabas po ako, at nakailang buwan na po sa labas ng ospital, nag-ibang bansa po siya at nakipaghiwalay na po sa akin. Okay. Nung ako po ay medyo malakas na, umuwi po ako dito sa probinsya. At ito nga po nakilala itong misis ko ngayon. Ayan. So itong misis mo ngayon, siya na ngayon yung naaasahan mo at siya na ngayon ang nag-aalaga sa'yo? Opo, gano'n na nga po. Okay. So kahit papano sa kabila ng inyong pagkakaroon ng sakit, ay nakaramdam naman, dito mo naman natagpuan yung tunay na pag-ibig? Opo. Okay. Okay. So, kayo ngayon ay dumulog sa palatuntunang ito ng Ako Bicol Tabang Ora mismo at Ako Bicol Party List. Ano po ang pinakakailangan nyo po ngayon na nais po ninyong tugunan? Ang kailangan ko po talaga sa yung pang-araw-araw ko po maintenance. Kasi po hindi ko po kayang suportahan yung dahil hindi po ako makapaghanap buhay. Paralisado po kasi ang kalahati ng aking katawan. Okay. So, yung gamot, pang-maintenance, ano po? Opo. Okay. Medyo nangingiti lang ako kasi kanina napagkamalan ni na ang natagpuan mong misis ay ang katabi mo. Yan yata yung ating coordinator ng Ako Bicol dyan. Okay, para mabigyan ng solusyon ang iyong alalahanin, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Chabilita. Yun, si Chabilita. Napagkamalan na yun na sabi niya, ang ganda pala ng natagpuang pag-ibig. Si Chabilita, magandang hapon sa'yo. Magandang hapon sa'yo, Chabilita. Ito, good afternoon po. Happy 3rd anniversary po. Tabang Ora mismo. Ganun din sa'yo. Ano pang palayaw mo? At masyadong mahaba yung Chabilita. Sabi lang po. Sabi po. Sabi. Chabe. Okay, Yes Chabe. Po. Yes. Okay.
Okay, pasensya ka na, Chubby, napagkamalang ka ng isa nating cameraman na ikaw yung natagpuan na bagong pag-ibig nitong si Mister. Okay, so ano po ang maibibigay na nating tulong dito kay Tatay Melvin sa sitwasyon niya at kailangan daw niya po yung maintenance na gamot? Sa katunayan po, si Tatay ay last year pa bibigyan natin ng tulong. February 2023 po, nung lumapit si Tatay sa ating tanggapan dito sa Camarines Norte, Ako Bicol office po. Every 3 months po, nakakahingi siya sa atin ng tulong kasi yun po yung guidelines na binaba ni DSWD. So, ibig sabihin, itong idinudulog ni Tatay Chubby ay wala itong problema. Magiging tuloy-tuloy ang pagtulong sa kanya ng Ako Bicol. Hanggat po, habang buhay po siyang nag-maintenance, ganun din po yung pagtulong natin sa kanya. Ayon. Matanong ko lang, Chubby, bago kita bitawan ngayon at bago kita pasalamatan, ikaw ba'y nakatagpo na rin ng tunay na pag-ibig? Yes po. Meron na. Okay. So, maraming salamat sa iyo, Chabilita Barbicho, ang Medical Assistance for Indigent Patients ng Ako Bicol Party List, dyan po naman sa Camarines Norte. Thank you so much. Okay. Samantala, mga kaibigan, isang bata naman mula sa San Andres, Catanduanes, nagkaroon ng pneumonia matapos mahiligang maligo umano sa ilog. Mula sa ating Action Coast Center Satellite Office sa Catanduanes, makakausap natin si Irene Tabinas, ang ina ni Cristel na 12 taong gulang. Magandang hapon sa iyo. Kinokontak pa natin. Nandiyan na ba si Irene? Wala pa. Sige, kinokontak pa natin si Irene. Mga kaibigan, ito ay talagang aksyon na aksyon ngayong araw na ito. Mula sa ganitong probinsya, lipat naman tayo sa Catanduanes. Halos maikot na natin ang buong Bicol Region. Naandyan na yung nanay. Hello, magandang hapon. Irene? Si Nanay Irene o si Ella ang makakausap natin? Hello po. Irene, okay, sige. Irene, magandang hapon sa iyo. Gandang hapon din po. Opo, kumusta ngayon yung kalagayan po ng anak ninyo? Medyo okay naman po yung anak ko. Kailan ba siya nagkaroon ng sakit at totoo bang ito'y dahil sa paliligo sa ilog? Opo, kasi po noong December po lagi po siya lang naliligo sa ilog. Yung bang ilog dyan sa inyo, malinis o medyo madumi? Malinis din po. Maging yung doktor ba, napatunayan ng doktor na itong sakit ng anak mo dahil sa paliligo sa ilog nakuha? Hindi naman po sinabi yung sa ilog po na basta po nung pina-x-ray ko po siya, doon po na yung okay. Yung pneumonia, nakalagay po doon pneumonia. Pneumonia. Okay, kayo ngayon ay dumulog sa palatuntunan ito ng Ako Bicol Party List at ni Congressman Saldico. Ano po ang pinakakailangan nyo po ngayon? Bali po kasi po yung para po sa panggamot niya po kasi magpa-follow up pa po kami. Ayon, so tuloy-tuloy na gamutan ang kailangan, ano po? Opo, tapos Okay. pa-x-ray po ulit para po makita kung clear na po yung niya. Okay. Para mabigyang solusyon ang iyong kahilingan tungkol sa iyong anak, hindi pa sumasagot si Domingo. Pero tinawag na natin kay Domingo. Okay. Huwag kayong mag-alala, nanay, kasi kanina kausap na namin si Ginoong Domingo Go. Ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan at siya na mismo ang nagsabi na asikasuhin at aayusin yung pagtulong dyan sa pangangailangan ng anak mo nang sa ganun ay magpatuloy yung gamutan at gaya nga ng sinasabi mo ay gumaling ang iyong anak ka. Nanay. Opo. Salamat po. Opo. Ano pong masasabi nyo, nanay, sa ating programa? Maraming salamat po sa programa po ng Ako Bicol. Opo. Asahan nyo po, nanay, na hindi kami bibitiw hanggang sa hindi po ninyo na kakamtan yung tulong ng Ako Bicol na hinihiling ninyo para po sa inyong mahal na anak. Opo, salamat po. Alright. Samantala, ito na mga kaaksyon, tuloy-tuloy tayo, pipili naman tayo ng 3 na magwawagi ng tig-1,000 pa rin ngayong 3 anibersaryo ng palatuntunang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Tatawagan natin ang pangatlong winner ngayong araw na ito. Kanina may 2, ito pangatlo na. Hello, magandang hapon. Hi, good Magandang hapon po. You can talk on the phone for 1 minute. Yes. What happened? Bakit biglang may nag-English? May naghilo na tapos biglang may... Teka, baka Amerikano yung tatawagan nyo? Nasa Amerika ba yung natawagan nyo? Ako Bicol Tabang Ora mismo. In America, baka Amerika. Hello, magandang hapon.
Magandang hapon po. Ayun, Tagalog na. Ano pong pangalan po ninyo? Taga saan po kayo? Ako po si Maria Milianas from Sorsogon City po. Ay, ayun. Kayo po ba estudyante? May asawa o ano po? Kaka-graduate lang po. Walang asawa. Kaka-graduate. Okay. So, magtatrabaho pa lang? Yes po. Opo. Kayo ay napili na mabigyan ng 1,000 piso ngayong araw na ito sa palatuntunang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Saan nyo po ito gagamitin? Allowance po, sir. Thank you so much po. Okay. Ayun, so maraming salamat din sa iyo. Congratulations. Huwag mong ibababa ang telepono para makarating sa iyo yung 1,000 piso mula po sa palatuntunan ito ni Congressman Saldico. Eto na mga kaibigan, patungo na tayo sa pang-apat na winner ngayong araw na ito. Hello, magandang hapon. Hello. Hello po, sir. Hello, magandang hapon. Magandang hapon po. Ano pong pangalan po ninyo? Jolie po, sir. Jolie po Mananga. Taga saan po kayo? Taga San Mateo po. San Mateo Rizal. Okay, kayo ho ba'y may asawa na? Binata po, ano po? May asawa na po, sir. May isang anak. Okay. So kayo po ay napili na mabigyan ng 1,000 piso ng palatuntunang Ako Bicol Tabang Ora mismo na ngayon ay 3 taong anibersaryo. Ano po ba ang saan nyo po gagamitin ng 1,000 piso? Ano, sir? Pambili lang po ng diaper at saka gatas ang anak ko po. Ayun! Pambili ng diaper at gatas. Huwag nyo pong ibababa ang telepono at kakausapin kayo ng staff namin para makarating sa inyo yung 1,000 piso. Samantala, may isa pa? May isa pa ba tayo? Isa pa, pang-5. Eto, mga kaibigan, balikan muna natin si Partner Remy kung ayos na ba yung kanyang linya dyan po sa Barangay Taysan. Partner Remy, magandang hapon. Partner Remy. Aling Remy, magandang hapon. Alam nyo, ibalik nyo lang dito para duro-diretso na tayo at matapos na tayo. Pinasa nyo dun sa Taysan, wala tuloy. Remy, magandang hapon, partner. Dito nyo na lang. Yes, partner. Okay, bakit lubog yung... Naririnig bang mabuti? Ayos ba? Hello, partner? Hello, partner. Magandang hapon. Oh. Yes, partner. Okay, sige, mga kaibigan. Ituloy na lang natin dito, mga kaibigan. At medyo lubog yung boses ni partner mula dyan sa Taysan kasi alam niyo yung Barangay Taysan, mga kaibigan, marami pong nyug dyan sa palibot. Balikan natin si Partner Remy. Partner Remy! Partner! Ayan. Sige. Mga kaibigan, so mahirap yung signal natin doon po sa Barangay Taysan. Okay, tatawagan na lang natin yon, mga kaibigan, yung ating winner, ano? Sige, tayo na lang tatawag, dito na lang, no? Wag na nating idaan doon sa Nyugan, sa May Taysan, para makausap natin. Hello, magandang hapon. Po. Ano pong pangalan po ninyo? Michelle Bendicio po. Taga saan po kayo? Taga Taysan Resettlement po. Taga Taysan, ano pong trabaho? Wala po, sir. Nasa may bahay lang po. Okay. May mga anak. Ilan ang anak? 3 po, sir. Okay. Saan mo gagamitin itong 1,000 piso na napanalunan mo ngayon at regalo sa'yo ng palatuntunang ito ni Congressman Saldico? Pangdagdag ko po sa buhunan ko po, sir, sa tinda-tinda. Okay. So wag mong ibababa ang telepono at kakausapin ka ng staff namin para maipahatid sa'yo kung paano makakarating ang 1,000 piso. Congratulations! Mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi Victory Village sa Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon.
Maaari din po kayo magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, dyan po yan mismo sa Kapitolyo. At sa mga taga Camarines Sur, meron din po tayo dyan sa Zona 2 ng Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon, mga kaibigan. At maraming salamat po sa inyo. Mga kaibigan na mga patuloy nanonood, kayo po ay maaari ding magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Sa ngalan po ng buong staff ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, sa lahat ng aming mga boss dito, maligayang ika-3 taong anibersaryo ng paglilingkod at pagtulong sa bayan ni Congressman Saldico at ng palatuntunang ito. Ito ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan.